Mami! What? Ito ba yung gimbal? Musta? Merry Christmas! Ngayon ay December 25 dito sa Vancouver, Canada. Pupunta kami sa Christmas party ng Tropa Pips. So habang nagpe-prepare yung aking magina, buksan ko na ang mga regalo na natanggap ko. Tapos mamaya, baka may matanggap pa akong mga regalo. Buksan din natin. So, ano to? T-Rex. Oh, galing sa mga office mates ko sa work. Check natin. Hirap mong tanggalin. Wow. Perdis chocolate. See? So good. Ang tamis. Paano na ang sugar ko? 1. Ito. To Dad from Sean. Thank you, Sean! Wow! Dalawang polo shirt. See? And then the other one. Ayan. Ganyan siguro talaga pag nagwo-work ng anak mo. Thank you, Sean! Sa gift mo! Oh, there's another one. To Daddy from Sean. Dami naman. Oh. Another polo shirt. Tatlo ang binigay niya sa akin. Labs na labs ako ng anak ko. Got 1, 2, 3 polo shirt and a chocolate so far. This one. The Daddy Rex from Mommy Gay. Mommy Gay, anong surprise mo sa akin, Mommy Gay? Wait naman ang balot. Wow! iPad! Binigyan niya ako ng iPad. I should get pambukas. Baka nasira.
Mami, may iPad ako. Thank you. Katuwa naman. iPad. Wala akong bigay sa kanya. And the last one. Oops. From Mommy Gay again. What's this? What's that? Zabato. Zabato. Ano yan? Made in China. Okay. Interesting, Mommy. Okay. Balat. So, ito ang last na gift natin ngayon. Kaya to. Ang katas dito ng Amazon. Yan naman si Mrs. Nalulong na sa Amazon. Yan. Let's see. Wow! What? Mami! What? Ito ba yung gimbal? Yeah. Yes! Ang aking nasa wishlist. Dami mong gift ha, dami mong utang sa akin. May gimbal, pang-vlogging. Oy, Ayan. yun nasa wishlist ko, bili mo. Ayan, nagkautang pa ako ngayon. Ayan, magagamit ko to. Pinagpawisan tuloy ako dun. So, ito ang sabi ko sa kanya, bilhin sa akin, mobile stabilizer. See? Mobile stabilizer. Kasi yung last na video ko, hindi maganda, gumagalaw. Ito. Is ba ito? Yun pala yun. Akala ko kung ano siya. Buksan natin. Tingnan natin. Dapat pala ganun. Sabihin mo kung anong wishlist mo. Ang ganda naman! Wow! Ang ganda ng lalagyan.
can't believe this. Binili nga niya para sa akin. Love you, Mommy! Thank you! Wow. See? Ang dami. Check natin mabuti mamaya paano siya gamitin. First time ko lang magkaroon nito. So, yan. So happy naman so far sa mga natanggap ko. Especially this one, Gimbal, my mobile stabilizer. Gagamit ko ito. Lalo na sa labas, pagkuha ko ng video. Pag may time, pakita ko sa inyo actual paano siya gamitin. Kailangan ko pa siyang pag-aralan. Yes! Yan. May mga accessories. Oh, stand siguro siya. Oh. Siya nga. Wow, very nice. Papagpit kaya yan. Siguro naman. Sabay para magpit siya. Ang ganda ng box niya. Tapos ito. Pang-connect sa cellphone. And then dito. Oh, kaya lang. I need to buy yung pang iPhone. Save ba siya? Okay lang. Tapos lang yan. Meron niya bang extra si Mommy. Si Mommy, always Mommy. So happy. Thank you, Mommy. So that's it. We're leaving at 4 p.m. Punta kami sa salo-salo ng Tropa Pips. Konting Christmas, salo-salo, kainan, kwentuhan, inuman, alam yun na. And syempre sa mga kids, para happy sila. So, that's it for now. Mamaya, i-continue natin. Sana may matanggap pa ako. Okay ba?